narito po ang ating sangkap para sa maglova. Siyempre, manok, yung chicken nyo, kamatis, ayan. Damihan po natin ng kamatis dahil dyan po napapasarap ng maglova. And of course, yung gulay. Dadamihan po konti natin yung talong kasi ito yung nagdadala ng sarap ng maglova. Okay, isa lang natin siya. Okay, habang sinasalang ko na po yung sibuyas, mainit natin mantika, isasabay po natin yung pag-fry ng talong at patatas. Kailangan po lang natin siya. So, ito na po yung ating sibuyas. Pwede natin isalang ng ating habang nagpa-fry po ako ng natin. Kailangan yung talong is fry siya talaga kasi yung dadala ng sarap ng magay. Pwede natin ang lahat ng buhat including the cubes. At lagyan natin na tubig na boiling. Binaboil natin kanina. And leave it for 15 minutes para maglambot yung okay. Ito po, while kumukulo na po siya, ilagay na po natin yung dance sa mga kamatis. Ito. And hayaan po natin siya for 10 minutes again. Yan, as you can see, luto na po yung ating kamatis at lalagyan po natin ngayon ng konting sarsa. Konti lang po kasi marami na pong kamatis. And after 3 minutes, isa lang po natin na ang ating deep-fry na patatas at yung talong. Try lang po natin siya sa taas. Yan po, i-fry lang po siya natin sa ibabaw. Pagalo-aloin lang po natin siya. See? Ayan po, tapos na po. And then leave it again for 5 minutes. Yan po, luto na po yung ating ulam and ready to put on top the rice na niluto natin. Ito lang po yun. Ayan. Kailangan po yung rice hindi masyadong lutong-luto kasi sasalang pa po natin siya for 3 minutes. And then, that's it. Tapos na po ang ating maglova at ihahain na po natin siya ng pataon.